sa ulo ng mga nagbabagang balita. Probinsya ng Benguet malapit nang maideklarang bird flu free. DepEdCar naghahanda na para sa Karaamid 2023. Partial solar eclipse inabangan sa Baguio City. Mga kabalen na kinabang sa libreng serbisyong medikal. At mga naglalakihan at mahabang mga bangus bida sa Bangus Rodeo ng Bangus Festival. Naimbagalam amyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Natunghayan ngayong araw ng mga residente at turista sa Baguio City ang partial solar eclipse. Kung paano at bakit ito nangyayari, alamin sa report na ito. Hindi na nananghalian si Neil. Alas 11 pa lamang kasi, ipinwesto na niya ang kanyang kamera para makunan ang hybrid solar eclipse. Hilig na rin. Bagamat partial solar eclipse lamang ang natunghayan sa Pilipinas, hindi niya ito pinalagpas. Bihira kaya something to look for din every time na magkaroon ng solar eclipse. Kaya maganda rin abangan. Rare occurrence na magandang i-record. Siyempre parang part of history din na ganitong petsa, nagkaroon ng hybrid na solar eclipse. Gumamit siya ng filter sa camera para makunan ang phenomenon. Ang ilan naman, direktang tinititigan ang araw. Pero ayon sa Pag-asa, ito raw ay nakabubulag. Kasi usually kapag talagang tiningnan mo ng direkta, kahit ilang segundo lang yan, masusunog talaga yung, I think, some parts of your eyes. So talagang very prone siya to blindness kung sakaling matatagalan yung pagtingin sa araw. Ang hybrid solar eclipse ay nangyayari tuwing tinatakpan ng buwan ang sinag ng araw sa mundo. Tinawag itong hybrid dahil sa kombinasyon ng total at annular solar eclipse. Mabutihin na lamang daw gumamit ng makakapal na mga glasses o kaya'y mga films. Sakaling makaramdam ng hapdi sa mata dulot ng pagtitig sa araw, agad daw magpakonsulta sa mga optical clinics. Ang partial solar eclipse ngayong araw ay nagtagal ng halos 2 oras. Huli itong natunghayan sa Baguio noong December 26, 2019. July 22, 2028 naman ang inaasahang susunod na partial solar eclipse. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tiniyak ng DepEd Cordillera at ng Baguio City na siyang Karaamid 2023 host ang kahandaan sa pagbabalik ng nasabing kompetisyon. Magbabalita Charles Limon. Pang-apat sa overall champion ang probinsya ng Benguet noong 2019 sa Cordillera Administrative Region Athletic Association Meet. Sa pagbabalik ng palaro matapos ang 3 taong pandemya, determinado na bumawi at mamayagpag sa palaro ang probinsya. Katatapos lang natin yung selection of our athletes and we are gearing towards 3 days lang actually. Kaya maingat nilang pinili ang mga larong sasalihan ng kanilang 204 na mga manlalaro. Namili tayo ng mga sports event na kung saan ang tingin natin ay doon tayo kukuha ng mga ginto for our preparation to the Karaamid. That's why in our provincial meet, karamihan sa combative sports. Baguio ang napiling host ng Karaamid ngayong taon. The games will start on April 28, but the opening program will be April 29, and the dates might not be enough. Pero ikinagulat ito ng pamahalang lungsod. Hindi pa raw kasi handa ang ilang pasilidad ng lungsod para sa palaro. They came last week and the Karaa will be held on the 29th of April. Mga 6 na buwan yan minimum. Didn't have enough time because of some processes,
as well as determination. The final things to be done came later. Dahil dito, posibleng hindi pa gamit ng lungsod ang Athletic Bowl para sa palaro dahil sa samot-saring proyektong itinatayo sa lugar. Kasi if one person will aksidente lang dyan, sagot natin yan. And we are now doing a lot of things. So I will not allow it. Kaya kahit gahol sa oras, tuloy pa rin ang nasabing palaro. Pero sa masusing pag-uusap ng dalawa, pinayagan din ang paggamit ng Athletic Bowl. Yesterday, in the previous meeting that I attended, there was a statement already, made by SDO Baguio to it that we will have safety measures. Kasado na rin ang mga events at mga billeting areas ng higit 3,200 delegates mula sa 6 na probinsya sa Cordillera na inaasahang darating sa lungsod sa ika-27 ng Abril. Nilimitahan rin ngayong taon ang bilang ng mga larong idaraos sa lungsod. Huling idinaos ang Karaamit taong 2019 sa probinsya ng Apayao. Taong 2020, napili ang Baguio bilang host ng Karaamit. Pero dahil sa pandemya, tuluyan itong nakansela. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hinikayat ang mga kabataan sa Cordillera na may natatagong mga innovation ideas na ipasa ang mga ito sa Department of Science and Technology. Magbabalita Iris Paed. Problema sa ilang taniman ng gulay sa Cordillera tuwing Disyembre hanggang Marso ang andap. Kaya ang mga mag-aaral na sina Raven, Ayen at Gabriel may solusyon dito. Ito ang automated greenhouse. Ang ginagawa ng automated greenhouse, yung i-control niya yung climate sa loob ng greenhouse. Kunyari kung mataas yung humidity, papababain niya according sa threshold na sinet ng user. Ganun rin sa temperature and yung soil moisture. Ibig sabihin, automatic na siya magdidilig. Sa paggunita ng Regional Innovation Month ng Department of Science and Technology, ibinida ang imbensyon nila Raven. Paraan kasi ito upang maipakilala ang galing at idea ng mga startup innovators sa Cordillera. Espousing or advocating here is tayo sana ang mauunang gagawa ng innovations for our region. That's why we have these enablers. Tapno, mas amo tayo gamin nga iti situation iti region tayo. So we are here advocating Cordi-novations done by Cordillerans for the Cordillerans. Katunayan, katuwang ng mga innovators sa Cordillera ang ahensya upang maisakatuparan ang samot-saring project proposals sa ilalim ng startup program. Aabot sa 21 approved proposal projects ng iba't ibang innovators sa Cordillera ang pinondohan ng ahensya taong 2021 na nagkakahalaga ng 67.5 million pesos. Habang 6 naman noong nakaraang taon na nagkakahalaga ng 21.5 million pesos. Hinihikayat din ng ahensya ang mga kabataan na magsumite ng mga imbensyong makatutulong sa pag-unlad ng bansa sa ilalim ng youth empowerment through technopreneurship. Ang mga mapipiling project proposals ng mga college students ay makatatanggap ng 250,000 pesos na fund grant, habang 350,000 pesos naman sa mga young professionals innovators sa nasabing programa. Maganda rin umanong gumawa ng mga innovations tungkol sa mga nangungunang negosyo sa Baguio City gaya ng Sari-Sari Store. We developed what we now call the Sari-Sari version 2.0. And this is something po which would solve a lot of problems, most especially po on waste generation. Because of course, when we talk of sari-sari stores, yun po yung mga sachet, mga tingi-tingi in plastic. Po. And we were developing solutions on how we can minimize or even remove itong mga waste po na ganito. And to use alternative energy like solar power. Sa kasalukuyan, ang Baguio City ay mayroong Research and Innovation Ordinance. That this ordinance is trying to converge all partners of innovation. So we have the universities, we have independent researchers, we have NGOs, CSOs who are also undertaking innovation and research activities. Lenet Iris Paed para sa Luzon Headlines. Susunod, probinsya ng Benguet, malapit nang maideklarang bird flu free. Yan at iba pang mga balita. Abangan!
Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga kakatiwalaang produkto ng animal backyard raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalaga ang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Matapos makapagtala ang probinsya ng Benguet ng mga kaso ng avian influenza flu noong nakaraang taon, maaari na raw maideklara ngayon ang probinsya na avian flu-free. Magbabalik sa report, Iris Paed. Nakapagtala noong nakarang taon ng positibong kaso ng H5N1 avian flu ang Cordillera Region sa probinsya ng Kalinga at Benguet. Ngunit inaasahan na maideklara ng avian influenza-free ang probinsya ng Benguet dahil sa patuloy na hindi pagtala ng bagong kaso. For Benguet, hopefully wala nang sumunod. Although last month, nag-conduct po ang office ng biannual na surveillance. So ito pong mga na-collect na samples is for magagamit po for upgrading po or for declaration ng avian influenza-free status ng province ng Benguet. Ang H5N1 avian influenza ay isang flu virus sa mga ibon. Karaniwang sintomas nito sa mga alagang manok at pato ay pagkawala ng ganang kumain, pamamaga sa ulo, leeg at mata, pagtatae, sipon o hirap sa paghinga na kadalasang humahantong sa pagkamatay ng mga ito. Actually, ang H5N1 sir is generally for avian species. So lahat po talaga, ducks, pigeons, racing pigeons, nakakolekt po. Turkeys, geese, and pato is very susceptible po sa H5N1. Although very variable yung manifestation ng sakit dun sa each species. Bibigyan naman ng Department of Agriculture ng indemnification fund ang mga poultry raisers. Kada manok o itik na mamamatay dahil sa avian flu o culling ay babayaran ng ahensya na nagkakahalaga ng 100 piso. Hatid din ng ahensya ang mga disinfectants para sa mga poultry raisers upang mapigilan pa ang pagkalat ng sakit. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Dinagsa naman ng mga residente mula sa Porac at Lubao, Pampanga ang Alagang Nanay Preventive Healthcare. Magbabalita Gracie Rutao. Kahit naka-wheelchair dahil sa naputol na paa, nakipila pa rin para humingi ng karagdagang tulong si Mang Rolly para sa sakit na diabetes. Pa-check up ako sa para malaman ko yung sakit ko. Masakit. Dambala mo, hanggang mama nga nakakakapsi.
Pantustos naman sa mga gamot at karagdagang laboratory examinations ang kailangan naman ni Mang Wally para sa kanyang cancer sa bituka. Sobrang hirap po magkaroon ng cancer lalo sa bituka, yung colon cancer po. Dahil po kahit po na-operan ka na, ano po yung nararamdaman mo, iniisip mo laging baka cancer na naman po to. Kaya po sobrang hirap po nung magkaroon ng cancer po. Ilan lang sila sa mga libreng nakapagpa-check up at medical assessment at nabigyan ng gamot at napa-schedule para sa mga kailangang operasyon sa isinagawang medical mission ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program sa Lubao Gym kaninang umaga. Biro mo, kung wala kang pera, yun, may pilit ka. Wala kang babayaran. Bibigyan ako ng suporta buwan-buwan. Kung wala po yung alagang nanay, wala po yung tumutulong sa gobyerno, paano po kaming mahihirap? Maraming salamat po talaga. Sa kabuuan, higit 500 tagabayan ng Lubao at Porac ang naserbisyuhan ng nasabing programa ngayong araw. Present sa aktibidad si Pampanga Vice Governor Lilian Nanay Pineda, 2nd District Board Member Fritzy David Dizon at Pampanga Provincial Health Officer Zenon Ponce. Samantala, dahil painit na ng painit ang panahon ngayon, nagpaalala si Pampanga 2nd District Board Member Maylin Pineda Cayabyab sa publiko na ingatan ang sarili sa pamamagitan ng palaging pag-inom ng tubig at pananatili sa loob ng bahay sa pagitan ng 10 a.m. hanggang 3 p.m. Hydrate, uminom na maraming tubig sa sobrang init. Mag-iingat po kung pwedeng yung oras na wag lalabas, na yung kasagsagan ng init. Wag po tayong magbabad sa init ng araw dahil marami po ang naaatake ngayon, marami po ang nahuhospital. Pinakamainam din na kaagad na magpakonsulta kung may iniinda ng karamdaman. Diretso na sa Alagang Nanay Preventive Healthcare Program kung saan libre ang pagpapakonsulta, pagpapa-ospital, pati ang gamutan. Magpa-check up, magpa-blood test, lalo na kung may mga nararamdaman na hilo, masama ang nararamdaman, at mag-take advantage na po dito sa programa ni Nanay. Lumapit po kayo sa mga NCWs niyo po, sa BHW, para po masama kayo po sa listahan na po ng mga ma-check up. Mag-iingat po tayo parate. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ang panahon ng tag-init ay inaasahang tatagal hanggang sa buwan ng Mayo. Gracie Rotao para sa Luzon Headlines. Inihatid ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan ang iba't ibang mga programa para sa pangkabuhayan at pangangalaga sa kalikasan. 2,500 bakawan ang itinanim ng mga kawani ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa Alaminos City. Isinagawa ito sa Barangay Pangapisan. Ang nasabing proyekto ay parte ng Green Canopy Pangasinan Program ni Pangasinan Governor Ramon Mongico III. Layon ng nasabing proyekto na pangalagaan ang kalikasan at karagatan ng probinsya. Maliban dito, libu-libo pang punlan ng bakawan ang nakatakdang itanim sa iba't ibang dalampasigan sa probinsya. 55 kababaihan naman sa bayan ng Santa Barbara ang tinuruan ng basic nail care skills. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Provincial Public Employment and Services Office o PESO at ng Technical Education and Skills Development Authority or TESDA Region 1. Ang mga nagsipagtapos sa nasabing aktibidad ay nabigyan ng certificate mula TESDA at nabigyan ng livelihood starter kit para makapagsimulang makapaghanap buhay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, mga naglalakihan at mahabang bangus bida sa Bangus Rodeo ng Bangus Festival. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments.
Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art classes. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Ibinida naman ng mga bangus cultivators sa Dagupan City ang longest, prettiest at yummiest bangus sa kanilang rodeo para sa Bangus Festival. Magbabalita Jose Robert Inventor. Kilala ang Dagupan City bilang bangus capital of the Philippines, kaya ibinida ng ilang bangus cultivators sa lungsod ang kanilang naglalakihan at mahabang mga bangus sa Bangus Rodeo. Actually, last year, mayroon na rin, pero hindi masyadong kasi last year medyo yung pandemic, hindi pa tayo masyadong, unlike ngayon na medyo bumabalik na tayo sa normal na sitwasyon. Ang patimpalak ay nahahati sa 3 kategorya. Ito ang prettiest, heaviest at longest bangus. Bawat hurado, masusing sinuri ang haba, timbang at kung sariwa ang mga ito. Matapos ang mahaba-habang diskusyon ay iprinoklama ang mga nanalo. Tinanghal na winner sa prettiest category ang entry number 7. Wagi naman sa longest bangus ang entry number 4 na mayroong haba na 83.5 centimeters. Hindi naman nagpahuli ang ilan na kunan ang entry number 3 na hinirang na heaviest bangus. Mayroon itong bigat na 7 kilo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.